Action! Ginagawa? Hi guys! Welcome to my vlog! Pupunta na naman tayo sa isang adventure sa Mabinay! Para mangatang overlay. Action! Hello guys! Dito naman tayo sa aking vlog. At i-interviewin po natin na isang matipuno at machong lalaki. Ang tawag sa kanya ay si Coach Shab. Yan. Yan. Ito magaling yung tao yan. Yan tinatawag na Zumba Master. Ha? Magaling yan. Lahat sinusumba yan. Bata, matanda. Ay, yun, wala. Hindi ko na itutuloy. Basta magaling mag-zumba. Lahat sinusumba yan. Stay tuned, stay tuned. Stay tuned kayo ha. Stay tuned kayo ha. Sila dali. Jay. Ingon tayo, Jay. Nana sila, nandiyan na sila. Dali, Dito na sila. Ano yan, Jay? Yung tinatawag na relief. Apa tayo? May punta ninyo. May punta. Isa pa? Kapagyan? Nalipag, wala eh. Pinakagwapo sa Judy Bell. Hello! Kamusta? Yan Wala din ako po at footage. Ale. Ginagawa? What's up guys? Ayan, ito na lang tayo for another operation. Alright. Maxil operation. Santa Claus is coming. Lagiran nih, balik. Kinahanglan na para kuan. Diba? Kusgan.
transport ikan dali ang transportation hangtod pagabot dito ang setup sa may committee para karang ay kapitiba nga trabaho dayon para pagbuhat po make sure po lang hataran po content po lang ng tawag traffic there are more volunteers we are not one para dali yan is a parang Ano sa palagay mo mangyayari? Ang lagay kasi niya ng panahon. Maganda yung lagay. Maganda yung lagay ng panahon. Wala tayong malalagay sa lagay na magandang lagay. So ayan guys, mauna na kami. Tinatawag na Tanay City Hall. Ay, tinatawag na birthday. Ibon. Manager, kinsa sa manager. Ipot lang kayo. Nandito ngayon tayo sa birthdays. Birthdays is sa mga bake shop sa Tanay. Birthdays. Birthdays? Walang bird? Walang bird. Walang bird sa birdies. Malamang tira. Oh, wala kayo. Ito yung tinatawag na Spiral mata. spiral bread.
korting ano, yung pagtapos mo mag ano, ito yung korte no. Spiral bread. Ang tawag nila free for all. Tikman natin kung masarap ha. Tikman natin. Ayan o. Masaya siya shake. Ang sarap. Ang sarap mamudol. Sarap mamudol. Kunti lang yung tikim natin.
Yan guys, what's up guys? Ito, nandito tayo sa ngayon sa ano? Sa Mabinay. Nandito tayo sa Mabinay at ayan, nagbibigay tayo ng relief goods. Alright, so may ano problema, nagka-problema tayo kanina dahil ang sasakyan natin ay nagkamali ng paglagay ng gasolina. So medyo nahuli tayo sa pagbibigay ng mga relief. Pero ganoon pa man is successful pa rin yung ating operation, ang ating outreach program dito sa Mabinay. Ayan, lambuang ewan ko. Basta yun guys, successful pa rin. At ang ganda ng lugar guys, oh. Kita nyo, maganda yung lugar. Maganda yung lugar. Ayan, dito rin sa background. Alright. So ayan guys, maraming salamat sa mga ayan, sumusuporta sa Maxil Fitness Center. And of course, maraming salamat din sa mga donors, sponsors at mga nag-volunteer sa activity ito. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. God bless you all and more power, okay? Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Tingnan. Hello vlog, welcome to my guys. Yay! Anong nangyari sa mga pangyayari kanina? Nahuli kami sa action. Paki-explain. Yung cameraman ko, tagal. Tagal. Sabi nila sa'yo eh, yan ang nagpapaligaya sa akin eh. Paano yung mga viewers ng vlog ko? Oo. Nasad na sila. Napasalamat lang ako sa mga calls ko. Macdo. Yung burger. Sige. Sponsor. Absolutely. Absolutely burger. Cameraman ko matagal eh. Hindi niya alam yung mga pangyayari. Flat ang gulong ng cellphone. Oo. Sobrang lamig. Sobrang lamig na, parang nasa Gininaw desert. ako, sobra. Nasa desert. Parang, ewan ko ilan, degree. Sa sobrang lamig, sunog kami.